kuna si Kyle. Pinakamay lang eh. Pwede yun? Walang kuna? Asa masakit? Ito? Kita ka na may-ari eh. Bakit binibidyo? Mamaya na naman. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-share yung mga video natin ito sa nasasaktan ako, wag ka lang bumaboy, bitawan mo na ako, malaya ka na, wala mang tao.